Hi guys! Welcome sa Step9. In this video ay magsisimula tayo ng panibagong series, no? So yung series na ito ay about sets. So I think yung set na word ay naririnig nyo yan, no? Sa everyday life, no? Pag meron kayong set of earrings, for example. Mayroon sa atin mga mahilig mangolekta ng mga magnets sa ref, no? Yung galing sa iba't ibang country. So set of magnets, no? Set of ball pens, no? Okay, so sa mathematics, dinidescribe natin yung set as a well-defined collection of objects, no? So a set, no? A set is a well-defined collection of objects, no? Called elements of the set. So, wag kayong matakot, no? Papaliwanag natin isa-isa yan, no? Ano ba ibig sabihin ng well-defined, for example? So, pag sinabi mong well-defined ay malinaw siya kung ano ba yung set na yon, no? Halimbawa, pag sinabi nating set of vowel letters in the English alphabet, alam natin yun na ang vowel letters ay A, E, I, O, at saka U, no? So, alam natin na yan ay set of vowel letters in the English alphabet. Alam natin na ang B ay hindi kasama dyan, no? Alam natin na ang C, ang R, hindi siya kasama. So, malinaw sa atin kung ano ba ibig sabihin ng set of vowel letters in the English alphabet. Pag sinabi nating set, for example, a set of tall people. Set of tall people. Malinaw ba yon? Hindi, di ba? Hindi siya malinaw kasi ano ba ibig sabihin mo ng tall, no? Dapat meron tayong set of people more than 6 feet, no? So, yun, mas malinaw yun, di ba? Malinaw yun. Kaysa set of tall people, malabo siya, wala tayong parang boundary. Okay, so, yung set ay usually ay ninename siya ng capital letters, no? So, halimbawa, kung gusto mong pangalanan yung set of vowel letters in the English alphabet, pwede natin siya pangalanan ng letter V na malaki. Tapos, ang elements ay nilalagay natin siya sa loob ng curly brackets, no? And separated siya by commas. So, yan. Tapos, lalagyan lang natin ng equal sign. So, set V, which is the set of vowel letters in the English alphabet, ay pwede natin isulat as you can see on your screen, no? Now, sabi natin kanina, malinaw kung ang isang element, no? Ano yung mga elements pala niyan? Ang elements ay elements. Anong elements niya? A, E, I, O, tsaka U. So, yun yung mga elements ng set natin. Sabi natin kanina, malinaw, sa isang well-defined set, alam natin kung yung isang element ay kasama siya, yung hindi, no? So, pag kasama siya dun sa set, we say that it's a member of the set or an element of the set. So, since ang A ay kasama dun sa set V, we can say A is an element of set V. Or, pwede rin natin sabihin na A is a member of set V. Pwede rin yan. So, pwedeng element, pwedeng member of. Pwedeng element of, pwedeng member of. At sinusulat natin yan ng A is an element of V. So, as you can see, para siyang letter E, no? Yung symbol ng element. So, ito yung symbol niya. Ngayon, kung hindi naman kasama dun sa set, for example, ano ba hindi kasama sa set? Yung R kanina, di ba sabi natin, R is not an element, no? So, R is not an element of V. Pwede rin V na lang. Pwede naman, wala na set V. Alam naman natin yon. Or pwede rin R is not a member of V. Okay? So, R is not, so may ganon, may slash siya. So, para siyang E pero may parang slash, no?
not an element of V. Okay? So, dalawang klase ng in terms of the number of elements, dalawang klase niyan. Meron tayong tinatawag na finite sets, saka meron tayong tinatawag na infinite sets. Yung finite sets, ibig sabihin, it is possible to list all the elements, no? All its elements. So, halimbawa, yung V na yan ay a finite set because meron lang siyang 5 elements, pwede natin siyang ilista, no? So, halimbawa, if we let A be the letters in the English alphabet, pwede natin siyang ilista pa rin, although madami siya, no? So, A, B, C, D. Pag masyado siyang madami, nilalagyan lang natin ng dot, tapos comma ulit. Tapos, X, Y, Z. Basta malinaw, no? So, although 26 letters yan, pwede pa rin natin siya ilista. Kahit 1,000, actually, pwede naman siyang ilista. Matagal nga lang siya, no? So, finite sets yon, no? Pag infinite sets, no? Ano ba yung infinite sets? Pag hindi niya siya finite, infinite sets siya. So, meron na siyang infinite number of elements, no? Ano example nun? No? Example nun ay counting numbers, no? So, kung naaral nyo yung counting numbers, siya yung 1, 2, 3, 4, and so on. So, walang katapusan yan, no? Kasi counting number siya, you can always add 1. Whatever even the number is very large, may susunod pa na number dyan, no? So, infinite set siya. Yan yung example niya, no? Lastly, bago tayo magtapos, gusto kong i-highlight na ang paglilista sa sets, hindi natin siya nililista ng doble-doble kasi ini-ignore lang yan. For example, yung elements niya. For example, the set A, B, B, C. So, dalawang A, dalawang B is actually the same as A, B, and C. So, pag more than once yung elements niya, pwede na natin gawing isa. So, pareho lang yung dalawang sets na yan. Hindi natin siya nililista ng doble-doble. Okay? So, well, unless sa different context siguro. No? But dito sa context na to, dapat isang beses lang natin nililista yung elements. No? Okay? Okay, so that's it. Sana ay may natutunan kayo dito sa ating unang tutorial dito sa series. Abangan nyo yung susunod na tutorial natin on sets. No? Maganda yung susunod natin dito ay tuturuan ko kayo nung more on the listing or the roster method sa yung set builder notation. Okay, so invite nyo yung friends nyo, subscribe kayo, and then comment if you have some questions or suggestions. I'll see you in the next video.